Hindi na ate. Ay, good morning mga kawaray. Kumusta kayo dyan? Kumusta kayo? Live na naman tayo. Wala man pa man mabimili. Ay, mama, mabimili lang siya raw. Ay, guys. Ito ang ating sayote. 2 araw na. Ito mabus-ubos. Sayote mo, di maubos-ubos. 5 bandel inabutan ng talamang araw. Lain lang, Nay. Camila D, shout out po. 2 viewers in the house, shout out. Shout out sa inyo guys. Walang tugtog live tayo. Kahit isang oras lang. Ay, sigamas natin guys. Sigamas ko. Bantay ni Marma. Bumibili pala ng sigamas. Hi ba, morning. Nasing kamas ko. Araw. Kita sa tayo. $20, $25 lang. Tatluhan, malalaki. Ay, shout out sa viewers, shout out sa inyo guys. Shout out. Init pa. Pinta ko, tingnan mo, benta ko sa sayo. 250 pa lang guys. My God. Salutis. Tumalis for viewers. Ay, for 12 viewers. Shout out. 4. Shout out sa inyo guys. Chip or son, shout out watching from Mission, United States. Hello, Sir Jefferson, shout out sa iyo. Welcome to my live. Thank you very much.
Thank you very much. What's up? Rudy. Thank you, sir. Review moderator, sir. Thank you very much. Thank you. I feel you. I feel. Lang. Wait. Wait. Baka pala ng ano. Bigitan mo. I can see your Jefferson David Zibi. Hello sir. How are you channel? Welcome to the Philippines. Shout out sa iyo sir Jefferson. Hindi na sa iyo tiya. Viewers, shout out. Hey, sa iyo, ti. Benching ko lang sa iyo, ti, ah. Sa iyo, ti, ah. Sa iyo, ti, ah. Say ate, say ate. Say ate. Our viewers at System Top Channel. Bawal ang bata dyan, wala ka pang ano. Doon ka, bawal ang bata. Bawal ang bibig. Makikita tayo mga ano tayo yan. Bye viewers, share out. Guys, salamat sa mga mababait na palipad sa ating YouTube channel. Ma'am Malo, Sir Rico Acoustic. Salamat po sa inyo guys. Kasi makasahod na tayo ng 21, April 21 or 26. Nakano na sa atin yung ano natin, sasayahorin natin. May $100 guys. Thank you very much. Congrats sa atin. Ayun sa inyo guys, makakasahod na tayo. Acoustic, thank you Acoustic ha. Ang Malo, lalo na kami ng Malo kasi nakikita ka $60 sa akin na palipad sa akin. Ang Malo, thank you very much po. Ingat kayo lagi. Baba natin yung bahay. Ipin ko ang kay Ma'am Malo Bahan.
Guys, nakapin yung bahay ni Mama. Ito pala yung ano natin kaibigan. Boss Moto. Contact tol. Shout out sa'yo. Saan kayo? Ano tol? Joey. Yun kami. Bomba. Bomba. Pugot-pugotin mo. Parang aso na ulo. Wala nakita ko. Graduate na yung ano badyaw. Abot ka dyan. Pasabit dun. Pasok. Naabutin yung sa kapila. Okay, pasok. Okay. Pasok. Pasok lang ng pasok. Abutin ko nung... Akasyan! Abutin niya yung ano doon eh. Karikon. Pasok. Hindi natin sa'yo, tiyo. All viewers, shout out. Yeah. Marvin, shout out. 5 viewers at 7. Iboy naman ang pamon, princess. Baka naman yung chinelas princess ha. Pinit. Sa'yo, di boss? Okay, boss. 20, 20. Ito tayo sa 20. Ito kasama to, di ba? Dalawa lang. Dalawaan lang? Ito. Ito na lang. Ito na daw. Sanyo. Napangako ko sa'yo. Ngunit ang dahil mo. Singkamas, daddy. Pili ka na. Marmar. Daddy, oh. Ito, 30 lang, oh. Nati.
Guys, nandito pala yung ano natin, pinakasikat na vlogger sa buong mundo, ng Pilipinas. Welcome to Exigo Vlogger. Shout out. Gaan pala tayo. Hi guys, welcome to my life. Sikat na to. Sikat na to. Sikat na to. Ichigo Vlogger. Ichigo Vlogger. Hello guys. Si Diwata pala to guys. Guys, si Chico Vlogger guys, nandito. Hindi nagtinda to. Alvin talag na Alvin. Alvin na rin siya. Hindi nagtinda. Uwi ako guys sa Hong Kong. Uwi ka na Hong Kong. Babalik din ako Saturday. Saturday? Isang ano lang guys, isang ganun lang ito. Isang ganun lang, tapos balik agad guys. Uy ka pala. Medyo mainit din lang guys sa Pinalas. Kala ko umuwi ka na ng Hong Kong. Medyo mainit din dito sa Pilipinas eh. Hindi wala tayo sa guys. Next! Planet Demic. Ingat. Sige boss, ingat boss. Guys, here you go. Uwi muna si Chigo Vlogger. Uwi ng Bulacan. Hindi sa Hong Kong, sa Bulacan na uwi. Sa jowa niya. Sa jowa niya. Ako sinundak na sa jowa niya. Dito pa yung singkamas guys. Nakuha na ko sa singkamas ay apat na sabi ko yung nakuha ko lang ay 2,130. Shout out. Para natin. Pala! Let's go! Hindi naman sariwa ang sa Pilipinas. May mag-sponsor dyan. Samahan niyan ko na yung mga
Post na guys sa bago natin follow siya. Star sender natin. South tayo April 21 to 21 or 26. Guys, may 100 dollars tayo na video. 119.26. Salamat kay Ma'am Malu. Balikan nila kay Ma'am isang kay Matthew. Galag guys. Ay, shout out Ma'am Mari B. Yes. Ay, 3 viewers, shout out. Tambay lang tayo dito habang wala tayo dito ng tuktok. Ng tuktok, wala mga toxic, wala na. Toxic with vibes. So, Drive is ready to pass. Alan Ahonan to vlog. Shout out sa iyo. Kay salute dan like. Thank you, thank you. Thank you Alan Ahonan to vlog. Alan Ahonan to vlog. Shout out sa iyo. Gusta. Okay. Okay, kaya na, kaya na. Hey, kaya. Na naman. Hey, B-Boy TV, shout out sa'yo, Ton. Kay. Oh, TV, shout out sa kay B-Boy TV. Shout out sa iyo. Kay Tugtog. Kay viewers at 9 thumbs up, shout out.
Ay, shout out. B-boy. Grace, shout out sa'yo. Ma'am Gemma, thank you po. Salamat. Check ko lang yung ano ko kanina po. Singkamas. Ayan tayo. Ay, 7 viewers, shout out. Antay, shout out sa naman. Atin tapos. Ano yung anay? Sa nagpun ko ka na, tingin mo ako medyo bata. No, Kasi 20. parang di ka, hindi, no. Hindi mo ganito ka lalaki lang. Do. 20 mil. Para tatagal. Kasi pagkagurangis mo, nagugat mo na yun. Kasi hindi sabay-sabay na luto. Pintakloban, maraming salamat sa inyo guys. Viewers, shout out.
Matumal ba? Ay, sobra sangkay. Sobrang tumal na sa YouTube. Halos wala nang bumili. 5 bandil kahapon pa to. Ngayon, marami pa 3 bandil. 7 viewers, share out. Sobrang tumal sangkay. Papad nga muna akong palinda. Kasunod, magbalik na akong Ricardo ulit. Di ba dati last year, Ricardo paninda ko? Kasi nakasimangot ka, kaya matuwa. Ano, kahit anong gawin natin, santay, matumal talaga, ano, matumal talaga yung sa'yo. Init eh. Hindi ka na kailangan tumawa pag mainit lang. Tayo ay matanda na Ano ba yan? May tugtog pa. sana